Ayan mga kalingap, Happy New Year ulit, and today ay pupuntahan po natin si Kuya Ramil mga kalingap. Mag-update po tayo at tapos na po yung second operation po ni Kuya Ramil at ngayon po ay kukumustahin po natin siya. Ano na po ba ang kalagayan ngayon ni Kuya Ramil at pupuntahan po natin mga kalingap. Ayan mga kalingap, dito tayo sa lugar ni Kuya Ramil. So, kumustahin po natin si Kuya Ramil. Makikidaan po. Makikidaan po. Andito po sa pera. Diyan po. Andito. Ayaw mga kalingap. Nay, kumusta lang po? Kamustahin? Okay man po. Si Kuya Ramil po, kamusta na? Ay, ito po. Naoperahan na po siya pang alawang operation na. Ito po, napirahan niya. Ramil, si Kamusta na po siya? Alvin, okay man na po siya. Pumayat. Hindi pa rin po siya nakakita. Hindi pa rin po. Ano daw po yung ano ng doktor? Okay na po, sila inom niya na. Kuya Ramil, naalala mo pa ako? Lahat. Oh, Opo. Ano yan, si Alvin, lahat. Yan po, meron pa po si Kuya Ramil. Hirap po Meron siya. pa po, hindi po siya daw. Lumubog-lubog na ho. Nagpa-check up kasi kami nitong itong pizza 5, nagbalik kami doon. Eh, sabi ni Doktora, balik na lang sa Tuesday. Oo. Tapos matatanggalin kung 21 days. May ano pa pala, may plaster pa. Ay, Nini, ito kawan! Nay, kamusta na, Nay? Nakaraos-raos na? Nakaraos na. Hello po. Kuya Ramil, ano, kamusta na? May naaninag ka na? Wala pa. Wala kang naaninag. Sabi daw, ano po sabi ng doktor sa paningin niya? Nay. Parang parang liwanag. May na- Dilim. Tutoy, anong Liwanag at dilim. Sana ang maliwanag. Dito. Doon, dilim. Baliktad. Dito ang liwanag dapat. Oo. Ay, dito. Diyan ang dilim. Dito Tapos, madilim. Liwanag. Ayan. Nagpayat po siyang kaunti. Payat po, nasa ICU po kasi siya. Nakangiti na naman si Kuya Ramil. Bawal munang kumanta ha? Doon na nga, Bawal muna. sabi ko nga, Ano yun ay, nagkanta rin siya pa rin. hindi Hindi, man bawal sila muna. At kasi Hindi na. hindi po masyado ano yung Sabi tahi. ko nga, wag mo nang magkarakanta. Oo. Okay. O, ay, sumunod. Kilala mo si... Alvin Caceres. Ay, kilala mo pa naman pala. Kamusta po anong sabi ng doktor? Kailan daw po siya pwedeng makakita, Nay? Ano po? Ay, hindi po 50-50. Parang gano'n. Ano daw? Malabang makakita. Baka naputol na yung isang ugat. Kasi daw po yung ugat ng na naipit ng maigi ng Parang nasira na yung ugat. Ayun po. Ngayon kung kung gusto daw namin Another operation na naman. hindi na po. Ano? Ayaw man na niya, Oo. hindi na daw pwedeng operahan. Ulit. Ayaw na pati niya, sabi ko, Dok, ayaw ko na rin po, Dok, kasi napakahirap. Pagpe-pray na lang natin, Nay, ha? Himala na lang po. Oo, himala na lang daw na makakita siya. Baka Walang, na lang walang imposible sa Panginoon. daw. Ang mahalaga, Amen. Simple. Yes. Panginoon. Ang Diyos natin ay Diyos ng himala. Amen. salamat na may Salamat. Pagpe-pray kita, Kuya Ramil. Kasi, pangalawang buhay nito. sabi ng doktor, imposible na siya makakita. Ano, Nay?
Pero sa Panginoon, posible ka makakita. Right. Amen. Sana nga ni Tutoy maka... Pag-pray kita, Kuya Ramil, pag-pray natin yung mata mo yan. Father God in heaven, thank you, Father God in heaven, in Jesus' name. Restore the vision, pagkalob nyo ang balik nyo po ang kanyang paningin, Panginoong Jesus. Ikaw lamang, Panginoong Jesus, ang may kapangyarihan upang ibalik ang kanyang paningin. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. At sa'yo po namin hinihingi ang dalangin. Salamat po. Let the vision be restored in Jesus' name. Yeah, in Jesus' name, Father God. Kaloob niyang magkakita siyang muli, Panginoon. In Jesus' name. Hallelujah. Ang umiyak, Tutoy. Naiyak po ako. Naiyak ka sa tuwa. Bisita si Kalinga, Alvin. Makakakita ka, Kuya Ramil. Makakakita ka rin, Tutoy. Basta laging mananalangin lang. Lagi lang pray ng pray sa Si Lord na ang makakabigay niyan eh. Sabi ng doktor, imposible. Pero sa Panginoon, walang imposible. Right. Walang imposible kayo. Baka pagbalik ko dito, kakakita ka na. Malay mo. Sige Practice mo anak ko, lang. pray na I-practice lang mo ng lang pray. yung mata mo na makakita siya. Si Lord naman baga si Lord naman ay ang Diyos natin ay Diyos ng himala, di ba? Diyos ng himala. Siguro. Diyos lang ang ano sa Oo, makakabigay ng paningin. Bigay ng paningin sa iyo. At Ano niya, sinaid na niya lahat. Sabi ko, Dok, upusin mo na po lahat. Opo, Mami, inubos ko na po lahat. Yan. Kaya lang, yun, sabi ko niya, i-ano daw po, radiation. para masunog daw po kung halimbawa kasi baka daw may tumunog na naman po tumunog stage 2 para masunog daw po yung mga ano pa hindi na tumunog Yung parang ugat-ugat. yung parang ugat-ugat. Kaya may nagsabi naman sa akin baka hindi naman daw po kayanin sabi nung Sa radiation. sa radiation sa BNC. Kasi kung alamin natin ay kung ilang porsyento ba yung sa kung ni-radiation 100% pa na hindi nababalik or ilang porsyento lang. Kaya naman Dahil pwede din tayong natural medication ay magkaroon din ng natural medication bawal lang yung anak ko ng kasal. bawal lang tayong kumain ng mga mapupula. Yun lang. Sabi ni Doc Para, Doc Atoy, mga itlog, sardinas. Siyempre pag itlog, manok, bawal yan. Yan yung mga natural medication. Mag-herbal ka na ngayon. Iinumin mo yung pati mga ng guyaba, no? Mayroong mga herbal medication ay kung ayaw nyong ipaano. Herbal medication Wala ba pa yun? naman po inano sa akin. Basta yung Radiation. Wala namang inano sa akin. Basta yun, nagresita siya nung gamot niya sa epilepsy. Wala pa siyang ng radiation ay Wala pa man po, hindi ko na binibigay na wala pa man binibigay. Magtanong-tanong daw muna sa ano. sa Saan po yan, doktora? Ay, isang naga po. naga. O, doon lang ang may radiation. Wala naman pong sinabing chemo, basta radiation. Ano daw po ang ulo niya. Susunod daw yata yung Hindi naman susunugin. Parang naman. sabi Yung tatapatan siya na ng laser. ayun, laser. Siguro sa katagalan siguro pwedeng magkaroon siya ng mga first degree burn lang naman yun. First degree. Gawa ng radiation. Balik kami doon sa clinic niya. Bayad ako ng seminar. Oo. At naghagad ako ng medical certificate at kanak makakagad sa DSWD. Ay, wala man palang February pa daw. February pa. Tapos yung mga resitang At- mai-refund man daw yun sa February pa sa ulit. February. Hindi, sa 5 buwan, May daw po.
Sa May. At least may inaabangan sana lang tayo, manganib Nay. kasi yung init. Malalaki hindi ko din na yun. malaki din po yun. Oo. May kulang-kulang yung tin, mahigit. Mm-mm. Pero yung mga gamit niya sa hindi kasali. Yung Mm. mga gamit lang talaga. Mm. Nakatatlo yung insure. Nasa siya, nasa ICU. Insure ang pinapainom sa kanya. So successful naman na yung yung niya, Yung- operation niya. Successful daw sabi ni doktora. Kaso nga lang, yun yung ugat, yung ugat. baka naputol na or nasira. Sabi ko, Dok, baka po iyo pa naman. Ay, hindi po natin alam, Mami. May himala Pray na lang lang, daw. alam niyo po. Maghihimala ang Panginoon. Bible Maghimala practice. na ng Panginoon Diyos. Kasi masyadong apektado po, Mami, yung Ugat. Nagpag-pray down ako. Huwag ka mawala ng pag-asa, Kuya Ramil, ha? Si mga akit mo, mapanood ka, Mm, napapanood. okay na, mo. kasi nasa ICU siya nung nakaraan. Mm, Kumustahin mo yung mga anak mo, Kuya Ramil? Sabi mo, kumusta mapapanood ka dyan? Oo. Tutoy, si Mera Gab, nag-birthday yun, ng pizza dos. Mm-mm. At least, Kuya Ramil, kapiling ka pa rin namin. Nakadalawang operation ka na. Lumaban talaga siya, Lumalaban para makapag-serve ka lang sa Panginoon. Magpapapis ako. Ay, daw siya, magpapastor. Talagang gusto. Magpapastor ka, Kuya Ramil. Gusto talaga. Magsiserve, Magsiserve siya. Magandang yan, testimony, Gagaling ka, ha? Amen. Gagaling ka, Kuya Ramil, ha? Walang imposible sa Panginoon. Yan yung paniwalaan natin. Sabi baga, believe and you will receive ng Yes. Panginoon. Sabi yan sa Bible. Amen. Kamustahin mo, Kuya Ramil, yung mga anak mo? May dalawa kang anak, ano? Anong pangalan ng mga anak mo? Sa akin madali. Si Mira Gabriel. Mo, Kumusta na? sana ka mo dyan. Ingatan mo, mag-eskwela ka mo. Mabuti. Si papa nyo, magaling, Magaling na yan. Magaling Mhm. na ako. Gagaling Sabi ka mo, na, pag Kuya hindi Ramil. nakakita, pupunta ka dyan sa kanila. Okay. Sabihin mo, Walang imposible sa Panginoon. God will do miracle sa buhay ng Kuya Ramil. Just believe. Believe lang. At pagkalob sa'yo ng Panginoon. busy lagi si Kalinga pa. Laro busy ka lagi. Opo. Ang nakaraan, Tatanong yan, Abi Mama. nung nakaraan ay kasi, nabisi talaga ako wala kaming ibang service. So, yung mga mekaniko nila, hindi nila maayos dito yung sasakyan. So, nagpara-research ako, nagtanong ako sa mga malalayong mekaniko. So, yun, puro research lang. Tanong-tanong, and then na-find me din, ayos din namin. Payat ka po. Nagda-diet po kasi na. Si Kuya Ramil nagpayat din. Oo nga. Gwapo ka na, Kuya Ramil. Gwapo ka na ulit. Nagpayat-payat ako tayo, mga kalina. Din, yun. At nandito tayo, magkahatid ako na ng konting cash ulit. Mula kay Marilyn. Yung Marilyn. Maraming salamat ko. Sa lahat po na tumulong kay Kuya Ramil at ngayon nakadalawang operation na siya. Maraming salamat po. Salamat po maigi sa mga tumulong sa anak ko sa amin. Maraming salamat po sa inyo. Thank you. Sana makakita. Parang pangatlo na nga ako. Ayan, parang pasok sa dalawang beses na siya na-operahan. Tsaka po. Kasi nawalan na din siya ng nakaraan na yung pangalawang operation, nawalan siya ng malay. Pero ngayon, nandito ulit si Kuya Ramil, magpapatuloy sa Panginoon. Amen. Lalaban lang. Ano, Kuya Ramil? Yes. God is good. Yes. God is good, Kuya Ramil. Yes.
Amen. Ang gawin mo ngayon, Kuya Ramil, makinig ka ng Word of God sa cellphone, yung kahit Radio Bible o kaya may mga application na Tagalog, binabanggit yun na kahit hindi busahin, maririnig mo naman. Yes. So, ito na yung pang ano na yun, sa pandagdag po sa gamot, panggastos. At pray po natin si Kuya Ramil, tulungan po natin siyang ipanalangin na siya po ay tuluyang gumaling at makabalik po sa paglilingkod. Ano, Kuya Ramil, paglilingkod na sa Lord. Kay Lord. Amen. Kung umiyak, makakaano sa inyo. Feel of touch na touch si Kuya Ramil. Sige Nay, at maraming salamat po sa pagtanggap sa akin. Siyempre, God bless po sa inyo at bilib po din ako kay nanay kasi talagang iba kasi pag anak, ano Nay? Mapapanilamin kita. Pero hindi lahat ng anak ano nanay kagaya Siya niya. nga po, happy nga nung mga anak ko, Mama. Grabe, ano ka nang maray? Kawawa ka naman ako. Ma, yung problema na ko basta ang malaga po si Kuya. Amen. So yan po mga kalingap, ito po yung update natin kay Kuya Ramil. Sa mga tumulong po sa anak. At salamat po ulit sa mga tumulong. God bless po sa inyo. At sige Kuya Ramil, ano? Yes. Pray lang lagi at i-request natin na makapakinig siya ng Bible kahit sa cellphone lang. Oo, yung I-ano ko dito sa anak ko. Oo. At habang nakikinig ka, mananalangin ka, ibabalik ko. Panginoon. Try ko din kontakin yung anak niyo po, ano? Tapos i-send ko sa kanya yung app na baka pwede niyang pakinggan. So, Kuya Ramil, para hindi siya ma-stress din at may kagalingan ang salita ng Panginoon. Salamat po ulit sa panonood. God bless po.